Full alert status na po ang kapulisan po sa Pangasinan upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente at bibisita ngayong holiday sa probinsya. Bilang bahagi po ng kanilang paghahanda, wala nang pinapayagan na mag-leave sa hanay ng mga kapulisan sa lalawigan. Sa isang panayam na sinabi ni Police Colonel Rollifer Capocchian, ang Provincial Director po ng Pangasinan Police Provincial Office, doble ang ginagawang paghahanda ng kapulisan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Bahagi ito ng Oplan Ligtas Paskuhan, isang estratehiya na naglalayong mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong lalawigan ngayong panahon ng Pasko. Kabilang sa mga hakbang ang pagpapatupad ng 24/7 na checkpoint operations sa mga border control points ng lalawigan ng Pangasinan. Pinaiigting din ng PNP ang pagbabantay laban sa mga krimen tulad ng pagnanakaw, hold-up at break-ins. Patuloy namang hinihikayat ng pulisya ang publiko na maging maingat at maging mapagmatsyag lalo na tuwing Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM News.